Hi guys, it is Megan Hopewell and welcome back to our channel. So this time here in our new tutorial is I am going to show you and teach you on how to contour your face. And actually guys, contouring is not the kind of thing na kapag nakita nyo or napanood nyo ay basta-basta nyo na lang gagahin. It's only because of the reason na magkakaiba ang ating face shape. So ayan, ako ay bilugan and some of you is merong prominent na cheekbone and may heart shape or kung ano-anong shape pa. And also, this video naman is not meant to show you guys na ang face shape ko is yung pinaka-standard ng pagkukontour. So here in this video is I'm going to do my best to show you and teach you on how to contour your face. So basically, the purpose of contouring is to enhance your facial shape or face features. So kung wala naman kayo, actually you can create it na parang ginagawa namin, na gumagawa kami ng illusion. We are just playing with our face to create dimensions and illusions. And contouring cannot be done with contouring product alone. So always a combination of highlighting and contouring dapat. Kasi ang contouring is nagpapalubog ng mga nakaangat and also nagpapaliit ng mga malalaki. While highlighting is nagpapaangat ng nakalubog and also nagpapalaki ng mga maliliit. And this tutorial guys is sobrang helpful, especially sa mga katulad ko na nag-makeup and dun sa mga nagka-transform from boy to girl. Kasi this is a kind of tutorial na somehow we are being able to understand our feature even more and also on how to do it. So with this tutorial is malalaman niyo kung paano siya gagawin at kung paano nga ba siya may intindihan. So always start with the prepped skin. So ako ay nag-primer na. And for my foundation, I am not actually going to use my actual shade. I am going to use a bit deeper kasi ang purpose ko naman dito is para mas madali ako makapag-blend ng aking bronzer since medyo ganito yung kulay ng aking bronzer. But kung wala naman kayong deeper shade like this, pwede nyo naman gamitin yung actual shade nyo. But kakailanganin nyo ng mga contouring product or even yung mga cream contours. So kayo ang bahala, work with what you have. So this is it guys, nakapag-foundation na ako. This is going to be our starting point. And ayan siya guys. Actually yung shade niya is somehow katulad dito sa aking neck area. Ayan, wala lang akong neck. So this time is maglalaro na tayo sa ating highlighting. So sa highlighting product, iba-iba talaga tayo ng preferences. Ako kasi mas gusto ko ngayon yung mga liquid foundation lang din. Especially kung meron naman akong kasing brand. So ayan, like this one, meron akong Bare Minerals. Meron akong tatlo sa harapan ko. Ang ginamit ko ito sa face ko and then ito yung gagamitin ko pang highlight. And then, depende sa inyo kung gusto nyo gumamit ng cream or mga stick foundation like this. But in my case, I am going to use my foundation. So dito guys, sa ganitong proseso is, ang perspective ko lang naman is somehow magkaroon ako ng smooth blending kasi same lang naman sila ng formulation. And also, para mas mabilis ako makapaglapat sa aking mukha. Kasi may ibang product na hindi naman talaga nagmamatch when it comes to parang formulation. So, depende rin sa inyo, work with what you have. But, the purpose of this is just to show you kung paano naman mag-highlighting. So, let's now proceed. Taking my foundation. So, nakita nyo na lubog din dito ka, diba? Lahat naman tayo may lubog dyan. But, dyan ako maglalagay ng aking highlight. So, basically here. So, papaangatin ko lang to. And then, saka ako mag-blend. Ang kagandahan din kasi kapag same formulation yung ginagamit nyo or same brand or same product is that alam mo kung paano maglalaroin yung pinaka-product itself. Alam mo kung kailan siya matutuyo or kailan siya dapat i-blend na. Iniiwanan ko tong part na to para meron tong instant shadow para sa aking nose. Pwede nyo rin extend dito para meron ako yung instant cat eye later. So ganyan, speaking of nose, kanina maglalagay tayo here a little bit para sa ating nose highlight and also here sa ating forehead. So hindi ako dapat magtaas ng highlight kasi malaki na yung aking noo. So lalagay lang ako konti here, which is ito, nakikita nyo diba? Meron akong parang hollow dun na parang guhit. Yan ang lubog ng aking forehead. So dun na ako maglalagay. Para mas mag-emphasize ang aking cupid's bow. Third.
And then here, dito lang sa ibabaw, sa pinaka-curvature lang ng chin, kung gusto niyo na parang naka-protrude siya, don't ever go parang lower kung ayaw mo mukhang mahaba yung inyong baba. So basically, ayun nga, pinapaangat ko lang to kasi sobrang lubog siya. And then ine-emphasize ko para mukha siyang bilog lalo. Tapos here, kung gusto niyo na magkaroon ng snatch na part na inyong mukha is pwede niyo highlight dito. So, in my case, tagantangan ko lang siya. I am not going to put here kasi pag dito ako naglagay, mas ito yung lalaki. So, ganyan. And then we are going to blend. And by the way guys, I am using the same foundation brush para somehow is nag-meet yung pinaka-shade niya. Kasi di ba masyadong malayo yung pinaka-shade ko from darker to lighter. Kaya ayun, kailangan ko siyang i-meet din in between para hindi naman sobrang angat na angat. And as you can see, the more I am blending it is halos doon lang sa may gilid ng pinaka-edges na ginawa kong highlighting. I am not going overboard. Kasi kapag binend siya ng overboard, mas lalaki yung area na yun. And kung ayaw niyo naman mag-emphasize ng sobra like that is, just go lang minimal. Minimal blending lang kayo para hindi siya masyadong kumalat. And when it comes to the tool guys na gagamitin niyo, actually kahit ano namang tool is pwede. So, kung gusto niyo ng sponge, go with sponge. Ako gusto ko kasi is brush. Ginawa ko lang siyang ganyan para mas mahagi yung pinaka-cheek ko. And then later on naman is mag-blend pa yan ng mas maayos. And then what I really like about this brush is parang ganito nga siya. It's like pressing lang but nabiblend siya. Nakita niyo guys, yung parang lumobo na parang nakagaling na baba. So ayun, ayun yung pinaka-effect na gusto kong gawin. Ngayon, nagkataka siguro kayo bakit hindi ko masyadong pinaabot dito sa cheekbone ko is that ang laki niya na kasi. So, kesa paangatin ko pa siya ng sobra, edi i-minimal na lang natin siya. Doon na talaga ako sa may mga lubog na bahagya. So, ayan siya guys. Meron na tayong shape kahit paano. And ayun, yung ginawa ko dito sa side ng lips ko is pinagmukha ko siyang maliit ng konti pero later on mas pwede tayo mag-overdraw sa ating lips. Tapos, ayun, nakita nyo, yung ditong part na to is somehow pinapaangat niya lalo yung pinaka-cheekbone ko. So, ayun yung nagagawa ng contouring with the help of highlighting. And now is we are going to do the shadowing kasi nag-highlighting tayo. This time is magkapaliit tayo ng malalaking part. Ano ba ang malalaking part sa akin? Itong forehead ko, itong cheek ko, at itong aking double chin. And also yung side ng nose. Kasi yung dito is okay na, so yung side lang ng nose yung ating contour. For that, I'm going to use this Crayolan TV Paint Stick in G1. So, ang gagawin ko naman with this one is I'm going to use a flat brush. Kasi mas konti makukuha kong product pagka ganito kesa kung swipe ko siya doon mismo sa pinaka-skin ko. And then at the back of your hand, warm it down and also melt it down a little bit. Para lang mas malambot yung pinaka-product na may apply sa face nyo. Kasi kapag cream is sobrang cream, hirap mag-blend. So here, I am going to contour here. Yan guys, ayan. Meron ako nagawang shadow doon. Tapos, doon sa pinaka-arch ng aking kilay, dyan. Yes, nagawa ko dyan ng parang curve like this. Naalala nyo guys, naglagay ka ng highlight here. So, ayun na siya. Pinahag siya ngayon with our contour product. Diba? Para mas umangat siya. And then, yung nilalagyan ko ng contour product is pinapalubog ko. Kumbaga parang they are fading on the background. And then yung highlights yung mas umaangat. So, ganito ang ginagawa ko sa aking noo. So, if ever you have a big forehead like mine, yes, ganito yung typically ginagawa. Kapag masyado nang maikli yung forehead nyo or masyado nang maliit,
don't go with this. Pero minsan kasi yung iba, ginagawa is naglalagay pa rin ng contouring here kasi ang purpose naman nila is to blend with the hairline. Hindi pa ako nag-blend lang guys ha. Kumbaga, I am just depositing the product on my forehead. So, hindi pa yung pinaka-blended yan kasi mamaya mag-blend pa tayo. So, for our cheekbone, since nakita nyo na nag-emphasize siya kanina with our highlighting here na nag-blend with our foundation, ang gagawin naman natin this time is hindi tayo kukuha from here. We are going to get from here. So, dito. So, for you to do that is you're going to make an ugly face. So, huwag kayong mahiya sa sarili nyo kasi kayo naman yan. Okay lang magmukha mo ng pangit kasi trust the process dapat kasi later on you're going to be slaying. Alright? So, gagan pa kayo? Okay, gagan ba? Any way or any kind of parang making face para lang makita niyo yung pinaka feature ng face niya. So, for me, nakaganto ko lang. Ayan. Diba? Ito na yung pinaka-cheekbone ko. So, dito ako kukuha. Oh, diba? Diba? Nakita nyo agad? Na-emphasize lalo yung aking cheekburn and also yung aking dimple. Ayan. Diba? Sabi ko naman sa inyo, trust the process, guys. And then, since malaki yung aking cheek, pinapaangat ko siya. Ngayon, ang blending ko is pataas. Para yung natitira sa ilalim is going to be parang carved out. Sabi ko sa inyo, mas madaling mag-contour kapag medyo deep shade. Kasi, yung highlight part naman na yan, yan din ang halos lalabas na kulay niya. And then, here, since gumawa ko nito sa baba ko, maglalagay ako ng konting shadow here. Na somehow is i-connect ko naman siya doon. Pero kailangan konti na lang yung product niya guys. Tapos here, kailangan mag-push ko to paakyat. So maglalagay tayo ng contouring product. Para nakaganon lang siya sa baba ko. Annoying! Ang ginagawa ko kasi, hindi ko na pinapaangat doon. Kasi nga, madumi. Kasi, nag-iwig naman ako eh. Pero kayo, dapat all the way doon hanggang sa back of your ears. Tapos, blend it well. So, there you have it guys. This is our placing of our contouring. So, this time is we are going to blend it. What I'm going to use is this damp sponge. This one is an egg sponge. So, gagawin ko is here. Gaya ng ginagawa kong blending kanina, I am not actually blending overboard o over dun sa boundary na pinaglagyan ko kasi meron lang specific area na gusto ko merong dark shade. So, blend it upward kapag malaki yung cheeks nyo. Just for you to have a kumbaga slender cheeks and also para mas maganda yung pinaka-contouring. Kasi the more na may shadow dito para nakaka-slender. So, ayan, di ba? Kita yung shadow dito? Ayan siya, di ba? Nakikita nyo siyang umulma dito. Tapos, minsan, kung hindi nyo kayang habulin sa blending, kasi gaya nga na sinabi ko kanina, there are some products na mabilis matuyo. So, minsan, meron siya iwang mga strips or even lines. So, don't worry guys, kasi pwede nyo siyang habulin later with your powder. So, sa contouring and highlighting, kailangan nyo rin ng iba't ibang shade ng powder to set it and also to even more enhance the contouring and highlighting. Plus, mas smooth kasi yung nagagawa ng powder. So, ito na siya guys. This is our blended. Mukha siyang madumi, mukha siyang dark kasi nga medyo dark yung ginamit natin. But, don't worry guys kasi kabisado ko itong kulay nito. We can actually lighten it up with our powder later. So, we are going to meet our color again in between. So, this time, ito na yung pinaka-placing natin ng ating contouring. But, contouring is not only meant for our forehead, cheeks, and also our chin, tsaka yung sa global chin. Kasi contouring can also be used on enhancing our eyes and also our nose. So, ganyan ako. And then, sa ilalim. Ayan. Instant lip filler. Ito lang yung trick ko, kaya parang ang laki ng aking lips.
kind ng nose. Nakita nyo itong curve dito. From there, snatch ko siya ng ganyan. Kabila. And here, sa ilalim. Parang na magkaroon ako ng 106 degrees kasi sa beauty standard, ang iniisip nila or parang nagiging basis nila is yung ilong ni Marilyn Monroe and also Scarlett Johansson ng 106 degrees pag nakaganon. Ang cream talaga minsan, meron siya naiiwan na parang line kasi mabilis din matuyo ang cream. Tsaka kailangan kasi sa cream is parang pag mo siya, meron certain parang dragging ikaso. Ayoko mag-drag. Baka mamaya makaskas ko yung pinaka-deep layer. So, ginagawa ko is minimal blending lang tayo. At saka, I am not really pushing it on my skin kasi ang cream makeup guys is comedogenic. So, basically, pwede siyang mag-cause ng pimples kapag nag-clog sa inyong pores. Diba? Meron agad isang guhit dyan. Don't worry guys, kasi later nga is gaganda pa yan.